kaya? Nung una ang tanong, bakit ang tagal? Dumating ng tao na sa akin ay magmamahal. Inip na ako, pagod na din po magdasal. Kakapagod din namang solo akong namamasyal. Ngunit ako'y napaisip, teka, hindi naman masama to, diba? Ang ating araw ay mas tahimik kung nabubuhay tayo mag-isa. Hindi tayo makakarinig ng mga ingay, reklamong nakakapika. Napakasarap ng umaga, payapa tahimik kapag nagkakape ka. At